Too much. Too much. Hello mga ka-road trip, kumusta po kayo lahat? Ito po ay pauwi na naman ako galing trabaho, pero break time lang po muna. Pananghalian lang po muna. So time check, ang pananghalian ko is 3:15. So 2 minutes away lang po sa bahay na kaya umuwi po muna ako. Time. Buhay OFW mga ka-road trip. Ganito talaga. Pero pasalamat pa rin ako at nakakauwi ng bahay, naiinit yung pagkain. Pero yung mga ibang kababayan po natin dyan, minsan po kahit malamig yung pagkain, kinakain. Kaya basta ingat-ingat lang po kayo lagi at sana huwag niyong pabayaan yung sarili niyo. Be safe always. Keep healthy. Okay po. Bumaba na ako sa bahay. Karating na. Buksan ko po yung bahay. Ayan na mga ka-road trip oh. Ayan ang ulamin ko ngayon, ulo ng bangus. Ayan na. Panghalian natin ngayon. Kalat na. Dahil saglitan lang yung oras. Hindi lang tayo mga ka-road trip. Dahil baka matinik. Malakas ang tinik ng bangus. Mahilig dyan sa may tiyan ng bangus. Sarap. Matabang na kung ito. Medyo matabang yung timpla. Matabang talaga magluto ang kasawa ko. Mataas kasi yung panlasa ko rin. Kain tayo. Madalian lang. Kain tayo mga ka-road trip. May ano pa. May tinik.
kain tayo. Salamat po sa panonood. Sige po muna, tawagan muna ako ng Pinas. Salamat po, bye-bye. Para mamaya hindi tayo antukin sa biyahe. Yan, start ko na. Grabe. Super init. Nakaka-road trip sobra. Yan, palabasin muna natin yung init. Dahil tanghali. Yung pang-detect ng sasakyan ito. Grabe mga road trip, sobrang init. Pupuntahan po natin ay nasa 20 minutes. Oh, mainit. Super init. Palamigin muna, palamigin. Lagay ko muna sa may aircon. Yan, pawis na ako. Yan. Pawisan na mga ka-road trip. Saglit lang yon. Super init. Yan. Oh, sabi na. Ito, kape para mamaya. Ilagay ko to rito para hindi siya lumamig agad. Ito, lagay tayo ng tubig dito siya. Yan. Yan natin para kung antukin tayo. Tapos bago po kayo mag-drive, ito po, sana po ay ingatan po tayo sa araw-araw na ating pagbibiyahe. Okay po mga ka-road trip, sige po.
It's all wet.